He has been the best bench player in the NBA this year. Yan ang sabi ni Charles Barkley sa isang segment ng Inside the NBA tungkol sa ating half-kabayan na si Jordan Clarkson. Isa nga kasi siya sa dahilan kung bakit napakaganda ng nilalaro ng league-leading Utah Jazz ngayong season na to. Averaging a league best, 17.5 points coming off the bench, clear-cut frontrunner sa 6 Man of the Year award. Injury lang ang makakatalo sa kanya sa award na yan. Pero hindi naging madali ang simula ng karera ni paring Jordan. 46 overall pick lamang siya ng Washington Wizards noong 2014 NBA draft. Na-trade din kaagad sa Los Angeles Lakers kapalit lamang ng cash considerations. Tulad lamang ni Kyle Korver, at least hindi pinambili ng Xerox machine itong cash na ipinalit kay Clarkson or hindi natin alam. Na-assign din siya ng mangilang ulit sa D-League team ng Lakers na Los Angeles D-Fenders noong first half ng season. Pero naalala niyo pa ba yung 2014-2015 version ng Lakers na to? At bago ang season na to ay humiga sa bench si Chris Kaman dahil walang bench players ang Lakers due to injuries. It's safe to say na sa mga panahong ito ay nakakaantok ang Lakers. Matatagalan pa ang pagising ng Lakers. Na-injure pa ang kapwa rookie ni Clarkson na si Julius Randle. Maaga din natapos ang season ni Kobe dahil sa kanyang rotator cuff injury. Hindi na rin nakapaglaro si Steve Nash at nag-retire na nga lang nung season na to. Sobrang matumal ang tindahan mare. Pero parang stock market lang, sa bawat masalimuot na sitwasyon ay merong opportunity. Tulad ng sa rookie na si Jordan Clarkson na nag-average ng 11.9 points, 3.2 rebounds at 3.5 assists. Naging all-rookie first team pa nga siya. Fast forward, na-trade siya sa gitna ng season noong 2018 sa Cleveland Cavaliers matapos ang apat na taon sa Lakers. Dito rin ay nakarating siya ng playoffs for the first time sa kanyang career. Dapat masaya siya, di ba? Pero masyado namang seryoso sa interview. Napansin tuloy ni Isaiah Thomas. Damn, can we get a smile? <laughs> ang OG na IT. Masaya dapat, pero sabi nga ng former teammate niyang si Kobe, job not done. Umabot pa si Clarkson ng 2018 NBA Finals. Kaso dito nangyari ang JR Smith game at hindi dikit ang series. Hindi sila nagchampion sa taon na to. Magdako muna tayo sa bansa natin dahil si Clarkson ay nakapaglaro din para sa ating Gilas Pilipinas noong 2018 Asian Games. Mahaba-habang parada pa ang nangyari pero kalaunan ay pinayagan din siyang lumaro para sa Pinas. Makailang beses na din dapat nakapaglaro para sa bansa si Jordan kung hindi lang dahil sa eligibility at NBA commitments niya. Siyempre masaya tayong mga basketball fans sa wakas ay kinayang magpa-unlock ni Jordan. So ngayon, pwede mo nang sabihin na member ng gilas si Jordan. Mm, -mm. Parang masaya din naman siya. Mukhang may pusong Pinoy bowler din naman. Ebidensya na lang ang video na ito. Ito yung time na pinanood niya yung gilas noong 2015 na pa stir the pot itong siya idol sa crossover ni Terence Romeo. Balik sa NBA, matapos ang dalawa at kalahating season sa Cavs, na-trade siya patungong Utah Jazz. May mga nagsasabi na dito na nagbubunga ang years of training niya kasama si Kobe at Lebron. Yep, pwede mo rin sabihin na madaming natutuhan kay Kobe at Lebron si Jordan. Mm -mm. Ngayon, mas consistent na contributor na siya tapos frontrunner pa sa 6 man of the year It's not even close. Masaya ako para kay Clarkson at para sa Utah Jazz. Kaabang-abang lalo ang playoffs. Nagiging household name na ang pangalan niya. Sikat na sikat na nga sa mga parties, oh. You're that guy, right? See what I mean? Je Jackson? Jefferson? Johnson? George. Jordan! I loved your last album. Mm-mm. Jump, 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 ballero.